Hello guys, it's me again, Hazel. Welcome back to my channel. Ayan, hello. Nag-hello din po sila, ang aking mga babies, si Kobe at si Lebron. So yun guys, ang vlog natin today is about dito sa super famous na whip soap, which is ang tawag ko na is Chris soap. Kasi pinasika talaga siya ni Miss Chris Aquino. So eto siya. Ito yung whip soap. So etong namo na whip soap na to is from Thailand. And nakagamit na ako nito last time. Okay lang naman siya sa akin, pero kasi for the price of 299 sa Watson, parang feeling ko meron naman akong sabon na less than 299 na medyo ganito rin yung effect. So I find it medyo expensive, pero ang kaya meron pa rin kami nito is nahiyang si Mark dito sa soap na to. Meron siyang kasing dry, may dry part siya sa face na napahinto at naging moisturized using this soap. So meron pa rin kami nito kahit medyo feeling ko medyo mahal. Pero okay lang. Kasi kung hiyang, sabi nga nila, kung hiyang ka naman, why not, 'di ba? So ayun, pero hindi naman 'yan ang pag-uusapan natin. Ang pag-uusapan natin ay oo, itong whip soap, pero ito ring whip soap na nakita ko sa Divisoria. So, ito yung itsura ng whip soap. So, ginaya siya as in ginaya, bes. So, ayan. So, ayan silang dalawa. So, syempre, pag-uusapan natin ang original at ang fake na whip soap. So, syempre, ito po yung original. So, compare na lang natin yung packaging. Sa packaging pa lang, bes, kita mo na magkaiba sila. Pero, yung tingnan niyo yung font na ginamit, halos same lang, kaya lang na-shrink lang dito kasi mas maliit itong plastic or yung packaging nito compare dito. Pero titigan natin ng mas malapitan, mas malaki yung packaging ng original kesa dito sa fake na whip soap. Tapos ang maker nitong original na whip soap is si Namu. Dito naman merong nakalagay na Ariana. So ayan. Pero guys, yung nakasulat sa original whip soap dito, which is ito, ang nakasulat kasi guys, bar soap with delicate net to form a soft and sensual whip foam. Smooth whip foam that gives you glowing and nourished skin. At nakalagay dito na siya ay 100 grams. So, ayan siya. Dito naman sa isa, same na same. Yun na yun mismo ang sinulat at ang nakasulat dito. Kung ano yung nakalagay dito, sa original yun din ang nakasulat. Different lang yung font na ginamit at nilagay din dito sa bandang ilalim na siya ay 100 grams. So, ayun. Dito naman tayo sa back part. Dito medyo magkaiba na talaga sila. Kasi itong original na Namu whip soap, yan guys, parang meron siya dito parang paper sticker. Tapos, nakalagay dito yung Thailand yung ano niya, yung sulat niya. Thai yung sulat. Thai yung sulat niya. Tapos, ayan, nakalagay dito yung 100 grams, ganun. Tapos, merong manufacturing date at saka yung expiry date, which is sa 2021 pa. So, ayan yung itsura ng back part ng original na Namu whip soap. So, ito naman yung nasa likod ng fake na whip soap. So, nakalagay yung maker, tapos meron din nakalagay siya na manufacturing date and expiry date, which is 2020. So, ayun, nakalagay dito, English yung nakasulat niya, while dito is Thai yung nakasulat. So, ayun. Siyempre, bubuksan natin ang product, tignan natin kung ano ang itsura ng nasa loob nito. So, parehas silang may nakasulat dito na open here. Dito naman, ang nakasulat ay parehas, open here din. Natin. So, ayan. And, buksan din natin to. Na, parang struggle. So, ayun na. Yun pa lang, guys. Dito, kailangan mong gumamit ng gunting. Dito sa packaging nitong fake na whip soap. Kasi hindi kaya ng dalirin buksan. Dito ang dali. Sobrang dali lang. So, parehas din sila na merong ziplock. So, ayan. So, ayan. Kita nyo yung loob. So, ang liit nito. Ayan, maluwag dito. Malaki pa yung space. So, parang kasya pa ngayon isang sabon. Dito, saktong-sakto. So, ito ang itsura. Actually, yung amoy.
Hindi ko maalala, pero meron gantong sabon na ganun ang amoy. Ito yung original. So, ito yung original. At ito naman. OMG! Sira agad! Sira, oh! Tsaka durog-durog! So, ito, guys. Gutay-gutay, as in. Ayan. Hindi lang sa pagbukas mo. Ito yung fake, guys, ah. Tsaka iba yung ano niya, parang papel. Ayan, guys, pakita ko, ah. Oh, putol-putol na agad. Nagbibitak-bitak na. Tapos, guys, perla ang laman. Amoy-amoy, nakaamoy ng perla. Sorry. Parang naano ko yung sasulasok ako nung apang alikabok niya. So, dito palang magkaiba na compare dito. As in, maganda yung net na nakalagay dito sa original na Whipp. So, eto, ewan ko kung anong klaseng net to na parang gapapel na at napupunit na siya. Tapos, ano ba yan? Tapos, buksan natin para makita natin yung difference ng color ng soap. So, kasi sayang yung pera nyo. Itong sa Divisoria, 100 pesos ito. Yung original na Whipp soap is 299. So, di ba might as well bumili na tayo sa mall. Di ba? Or yung trusted nyo na mga online shop. Kasi mas mura sa online yung mga iba na suppliers. Mas mura sa kanila yung Whipp soap. Parang may nakikita ako mga 230, 250. So, kung free shipping din naman, why not, di ba? Mas mura ng 50 pesos, mas mura ng 70 pesos. So, mas maganda pa din. Pero, syempre, kung ikaw ay kinakabahan at gusto mo talaga makasiguro, sa mall tayo bumili. So, ganito yung itsura ng original na Whipp soap. So, ayan siya. Puti siya na pag tinapat mo nga sa araw. Guys, andito nga pala ako sa kwarto namin, nag-film. So, pag tinapat mo nga sa araw, medyo nakikita mo yung... nangyari sa akin. So, yun. Ah! So, ayan. Ito yung original. Yung fake naman, ito. So, parang, guys, grabe, oh. Tinatanggal mo pa lang yung sabon sa lalagyanan. Woo! So, ito yung fake. So, nakikita nyo, ayun, nakadikit. Nakikita nyo yung parang may mga ali-ali kabok. Yan yung net na nakadikit na dun sa mismong sabon. Na napunit-punit na. Ayan, guys. Ito, oh. So, pag tinapat mo to, hindi translucent. Ito kasi medyo tumatagos yung ilaw. So, syempre, para bigyan rin natin siya ng konting-konti pang ano, maisalba niya yung sarili niya dito sa mga pangyayaring ito, is, meron din akong basin dito. Kung saan, titingnan natin kung ano ang kinaibahan ng bula nilang dalawa. So, syempre, babalik ko to. Hindi ko lang alam paano ko magagamit yung net niya doon sa isang sabon. Kasi gutay-gutay na talaga. So, syempre, unahin natin tong Whipp soap. So, nilubog kong konti sa tubig. Tapos, yan. Pero bongga talaga yung Whipp soap na to. Moisturizing kasi talaga. Yung effect yan. Tapos sabi nila, diba, kakaiba kasi yung nagagawa niyang bubbles kapag ginamit mo tong net niya mismo at saka yung mismong sabon. So, eto guys, saglit lang, lumabas na rin agad yung kanyang bubbles. So, ayan. So, kukunin ko lang. Wait lang. So, ayan. Bukod sa moisturizing na yung feeling ng bubbles niya is pino. So, ayan, nakikita nyo na parang mousse. Medyo mousse yung bubbles niya. Hindi siya basta parang yung pinakabula lang ng sabon na ordinary. So, yung mousse type talaga yung bubbles niya. So, try naman natin itong nagpapanggap na Whipp soap. So, syempre, hindi ko alam kung paano mangyayari. Pero, try na lang din natin. So, binasa ko na lang siya. Tapos, tignan natin kung anong mangyayari dito sa gutay-gutay na ano. Net niya. So, ayun guys. Paghawak pa lang, para kung naglalaba. Feeling ko talaga, perla ito. So, ayan. Pabulayin ko lang itong
net na gutay-gutay. So wala, wala siyang sinabi, guys. Yung sabon niya regular na, para ka lang nagsabon ng mga regular soap na household, yung sa bahay na mga pinangliligo na mga ordinary soap, which is alam niyo na yung sinasabi ko. So ayan. Wala akong na-feel na medyo mousy, na parang makakapag, yung feeling na makakapag-moisturize siya ng balat. Wala siyang ganun. As in, talagang parang naghuhugas ka ng kamay pagkatapos mong kumain. Ganon yung feeling ng kanyang bubbles, yung mismong sabon. So, ayan. Yun na yun. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung na may mga lumalabas sa market na mga ganitong product na iwasan na natin. Huwag na natin itry. Kasi, sayang lang yung pera nyo. Kasi minsan gusto natin makamura, pero imbis na makamura tayo, is napapamahal pa tayo kasi gumagastos tayo. Oo, mas mura dun sa original product, pero ang nangyayari kasi is parang narab ka. Parang ako, binili ko siya pareho. Kasi, pero gusto ko kasi for information para mablog ko sa inyo at masabi ko sa inyo itong mga info na to. Which is narab ako ng 100 pesos kasi dahil nga, hindi naman siya, for sure hindi siya effective at hindi rin siya ganun. At hindi man lang lumapit dun sa quality ng original na namu na whip soap. Kasi talaga, as in guys, hindi siya ganun. So, di ba parang sayang lang yung pera kapag sumugal ka pa dun sa product na akala mo possible na maging kaparehas, pero hindi naman. So, ayun lang guys. Alam nyo na guys na kapag nakita nyo tong product na to, is iwasan natin. Pero hindi, kayo guys. Nasa inyo yan. Ang sa akin lang naman is information. So, ang sa akin lang naman is sinabi ko lang yung difference ng original dito sa fake na namu, pero nasa inyo pa rin if you really want to try this product. Itong product na from Ariana na whip soap nila. So, ayun lang guys. Sana nag-enjoy kayo sa informative at medyo funny na vlog na ito. So, kung gusto niyo pa ng ganito klase mga vlog, please do comment down below. I-comment niyo yung brand na original na nakita niyo and yung brand na nanggaya. So, hindi yung fake. Siguro sa makeup, wag na tayo doon kasi alam naman na natin yung karamihan yung original sa fake. So, siguro mas maganda yung mga skincare or kung ano yung makita nyo ng mga funny na items na pwede nating i-original versus yung fake na product. So, ayun. Basta wag nyong kalimutan mag-comment or mag-DM or mag-PM sa aking mga social media accounts, which is yung Facebook, Instagram, and yung Twitter. So, ayun lang guys. If you happen to like this video, please don't forget to click the thumbs up below and the red subscribe button below. Plus, if you want to get notified with my vlogs, please don't forget to click the bell. So, ayun lang guys. Bye!